Hi guys! So, our first vlog is eating spicy ramen challenge. So, kasama ko ang aking kapatid. Hi guys! So, ayun nga, naisip namin tong challenge na to kasi lagi kaming nanonood ng eating mukbang, ganon. Kaya ngayon, magmumukbang kami ng, ano to tawag ito? Eating spicy ramen challenge. At may kasama siyang Alaska. So, ang twist ay... Ang twist ay kung dapat ay dapat maubos muna ito bago inumin to. So ito siya. Ito. Labas mo na dito isa. Ayan, ito siya. Hindi na namin siya nakuhanan ng video kasi sayang sa oras. Naghahanap kami ng Samyang kaso wala. Kaya ito na lang. Sigmore, Robinson, wala. Wala talaga, ito na lang. So umpisa na natin. Umpisahan na nga natin. Nai-stress ako. Paano natin umpisa? Dapat kainin mo yung sili. Pwede naman ikaw kumain. Nagpapakit siya. Dapat pareho tayo para unahan tayong makaubos. Para maubos namin lahat. Anong tawag dito? Sure! Ano may tawag dito eh? Anong tawag dito? Binili kasi namin siya kanina sa Robinson Supermarket. Anong tawag dito? Basta squid, squid ball ba yun? Basta yun, ito. Gusto ko yung karne na... Ano siya? Sabay tayo. Ano siya, guys? So, pareho kami ganito. So, unahan kami makaubos. 3. Nakakaganda siya. Ayan yung sili, oh. Kita niyo ba? Ang ahang niya. Sino unang mga uubos? Siya unang iinom muna. Ito, anit unang uubos nito, ah. Ay, daya mo konti lang. Ay, ang dami ko kaya nilagay. Ang dami ko nilagay. Ang daya mo, magmais ka din niya. Oo, magmamais ako. Ubos. Siya unang iinom muna. Ito, anit unang ubos nito, ah. Ay, daya mo konti lang. Ay, ang dami ko kaya nilagay. Ang dami ko nilagay. Ang daya mo, magmais ka din niya. Oo, magmamais ako. Ang grabe. Pero. Sarap ng mais. Ang ano niya, ang tamis. Crunchy siya. Hindi siya yung lutong-luto. Half cook lang siyang sarap. May medaya ka dun sa kanya. Mayroon pang natira. Aba, siya meron pa Wala pa. Kaya kami hindi kumain sa linggo. Hindi ako kumain maghapon para dito. Ano pa niya? Mukha mo. Mas ano sa akin, no? So, ayan, kita yung mais. Pakita mo yung mais mo. Pakita mo yung mais mo, tapos na ako. Oh, di ba? Ang dami niyang tira. So, ito siya, guys. Ayan. Sabi ka yung ano, tatak. Sabi kasi nung ano doon, nung nag-sales lady doon, mas maganda daw iniinom to. Babaahang daw yun. Sinakain.
Ay, Tama na yan. So guys, ako lang iinom. No? Dapat mamaya na yun eh. Pag ano, madaya ka dapat eh. Pag ubus na. Ayan. Second round. Ano pa? Daya mo naman. Aanghang. Dahil kasi puno natin to eh. Ayan siya guys. Sobrang ahang niya. Punuin natin. Sakit ang ilong ko. Paano pa kaya pagsamyang ko eh? Ang daya mong dami ko lang naghandok sa'yo, wala pa. wait lang kasi Puro gulay naman sa'yo. Papatakan mo ito. na ako. Ang sakit sa labi. Hoy, ang dami ko nang nilalagay. Wala pa nga ako sa akin kaya oh. Dapat yung corn, last na rin yung corn. Yung corn, last na din. Anong last? Last na natin kakainin yan. Tag-tatlo natin. Yan yung last na finale natin. Pakita mo muna sa kanila. Ayan o. Ayan siya guys. Sabay tayo. Kadaya-daya mo naman kasi sabay. Hindi mauuna ako. Lagay ng harap. Madami kasi dapat. Ayan. O may sili-sili pa yung sa akin. Kalalaki ng sili. Ay, yung sili guys. Nakikita nyo ba? Ayan o, yan. Ang lalaki. Yung sili. Again. 1. Ba't ang kaunti ng sayo? Again. 1. Unahan na. Yung makakaunang mauubos ulit. Gatas. 1. Again. 1. Dali nga. Galang. Ay. Again. 1, 2, 3. Ang ahang. Sakit na sa labi. Nilagyan pa namin to, nung niluto namin, nilagyan pa namin to ng chili powder. Nilagyan namin ako. Kaya sabi ng kapatid ko, hindi daw ba anghang? Lalo umanghang. Ang sakit talaga sa labi. Ha? Ang sweet corn, last yan ah. Hindi ako. Ha? Ano panalo? Dami naman yan. Panalo. Ano ba? Tingnan ko. Bakit ka kumain? Tingnan ko lang madala. Ay, madaya ka. Ang daya mo naman. Ha? Ang nasa dibdib. Pinali na. Sweet corn. Isang half na lang dito. Tapos, 3 sweet corn. Paubusan. Anong kain mo ka? Suko na. Masarap na. Ngayon na. Hindi ka maangang, no ba?
Okay, pinali na tayo. Ay, ang ahang na grabe. Yung labi ko namumula. Ramdam ko. Okay. O, labi na lang. Ang dami pa. Ubus natin. Ayoko. Ahang na grabe. Tap-tap na tayo. Okay. Yan. Uy, mamaya yan. Last yan. Kadaya mo naman. Last yan nga. Balik ko. Last yan. Okay. Ay, mas marami sa akin. Nawala ko doon. Okay. One. Buta na. Siya lang ang iinom. Siya lang ang iinom ng fresh milk. Pag ang nakaubos na to. Tapos bago ka makainom. After 5 minutes. Okay. 1, 2. Ang dami na sa akin. Madaya ka. Upo ka lang. Ang dami na sa akin. Tingnan ko. Pwede ba ka sa akin? Ano bukas mo sa'yo? Ang dami na sa akin. Okay. 1, 2. Ang durugos na. 1, 2. Wait lang. Lagyan ko. 1. One na. 1, 1, 1. 1, 2. Hindi, una na. 1, 2. 1, 2, 3, go! Hindi pa talaga lang mainit. Kasi. Ko. Nakainom ka lang kasi ng gatas eh. Sarap. Ganyan na. Iyak na ako. Ayoko na. Hi, Sophie. Sophie, come here. Taste it. Taste this, Come here. Ito lang, Para may sali ka dito. Dali. Dali. Dali ka dito. Dali. Kumuha siya ng tubig. Okay. Diba? May right? Paano mo naalalaman na maanghang? Paano mo nalaman na maanghang? Na. Kumuha ka niyan eh. Tiyan, sige na. Ito lang. Ayoko. Please. Naubos nga namin oh. Sige na. Pagod na kayo. Unti lang naman eh. Sito ka naman. Ako nga walang iniinom mo. Bad trip. Tiyan, wait na ako. Oh my gosh. Hop! Last. Panalo na ako guys. Pakita ka sa kanila. Ay ka dito. So, ito yung pamangkin namin. Nag-iisang pamangkin namin. Ano masasabi mo sa spicy noodles namin? Yan, hindi matanggal. Sobrang ahang na kasi talaga guys. English na kayo? Hoy, madaya ka, hindi ka sumusubo. Maahang nga. I quit. Surrender. Maahang nga. Dapat may pera. O dyan, panalo ka. Ito na guys. Akong panalo. Wait. Yung pa tayong gatas. Pakita mo kasi sa kanila yung gatas. Tunay natin para maging nakakabilib. Ang sakit sa labi. Ito pa yung gatas. Ang pinali namin. Good. Kasi talaga.
So, ayun guys. Dito na nagtatapos ang aming. Please, subscribe, hit the button, then like and share. Bye guys! Thank you for watching!